At kamusta? Kamusta ang muli sa lahat ng ating mga subscribers, ka-followers, repa-peeps, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at kaukayan. Dito lang yan sa ating YouTube channel, iVape. And once again, isang maraming thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng ating mga subscribers dahil 6,000 plus na yung ating mga subscribers dito sa ating Simpleng Tambayan at YouTube channel, iVape. And now our new video tutorial, Lenovo Ideapad 330. Paano ba magpalit ng hard disk at yung ipapalit natin is yung SSD. And syempre, paano ba magbaklas ng isang Lenovo Ideapad 330 laptop. Kaya ito yung ituturo natin at ibabahagi ko na lang sa inyo para dagdag kaalaman na lang din para sa lahat ng ating mga subscribers. And now our first step ng ating video tutorial, don't forget yung ating 100% check before disassembly. Napakahalaga po ng ating reminder. Kaya mula sa how to disassembly hanggang sa mga spare parts yung compatible, napakahalaga po na i-check muna yung bago ninyo gawin or kaya buksan yung katulad ng ating video tutorial dito sa Lenovo Ideapad 330. At syempre, shout out muna natin yung may-ari nito ng Lenovo Pad 330 na si Boss Kuya J. Hamsteri Coxon. Thank you so much, Reva Peeps, at maraming salamat. God bless sa iyong family. At thank you at nakapagawa tayo ng iyong video content dito sa iyong laptop. And for our second step ng ating video tutorial, nakita naman ninyo sa ating highlight screen kung paano pinaklas at kung paano natin disassembly yung back cover ng Lenovo Ideapad 330. Pero binabanggit ko sa inyo, always be careful once na gagawin ninyo or kaya kung first time ninyong babaklasin yung inyong light ng ating Lenovo Ideapad 330 or iba pang model ng laptop. And our important reminders and rules, syempre, it's your own decision, it's not my own decision, and follow your own risk. Kaya itong pinabagit ko sa inyo about sa helping tips and healthy guides how to disassembly or how to remove back cover of your Lenovo Ideapad 330. Always be careful po. Once na i-remove ninyo yan, before na i-remove yung back cover, make it sure na 100% na remove niyo lahat ng screw sa back cover ng inyong Lenovo Ideapad. Huwag niyong kakalimutan yan once na medyo mahirap or kaya napakahirap niyang baklasin, possible na meron pang natitirang mga screw, kaya mahalaga i-100% check ninyo bago niyo baklasin yung back cover ng Ideapad Lenovo laptop. Kaya same din sa mga iba pang brand or kaya model ng mga laptop. And for our third step ng ating video tutorial, how to replace and how to remove hard disk of your Lenovo Ideapad 330 laptop. Okay, yung mga iba pang branded, no? Same lang din naman siya. Once na magre-remove or kaya babaklasin niyo yung hard disk ito, huwag nyong ganong pupersahin once na medyo mahirap baklasin. Then, slide lang ninyo forward to the right at dapat always be careful once bago nyo i-remove yung hard disk. Pwede kasi magkaroon ng connection or kaya masira yung mga connector nito mula dun sa motherboard ng inyong Ideapad Lenovo laptop or kaya mga iba pang brand or unit ng inyong laptop. And now our last step, yung pinali ng ating video tutorial, same lang din kung paano yung disassembly, same din kung babalik yung back cover. For any suggestion or question, drop lang sa ating video tutorial. Don't forget, don't skip the ads sa mga video tutorial natin. At maraming salamat sa inyo kay Kuya J. Hamsteri. Thank you so much.